Loading loads. Maglo-load. Load pa lang loads. 2 minutes. From 20th Century Studios. You need a bebop to have a social life these days? Yeah, Dad, kind of. Every kid gets their perfect friend. But Barney gets Ron. Your bebop is super weird. Get your bots in theaters for the movie critics are calling a fun film for the whole family. Awesome. I thought so. It's comedy gold with a lot of heart. Are we having fun with me? You bet! Ron's Gone Wrong. Oy, Brixel. Long time no see. Now playing Kagaling. Lodi cakes. Sure, you may be able to hear just how crispy the McDonald's crispy juicy tender chicken sandwich is, but that's just the beginning. The full crispy juicy tender experience comes after you take your first bite. But why stop there? Order ahead on the app and get medium fries and soft drink for free. Now that's a deal that tastes even better than it sounds. About 8:30 to 9:19, 10, 11 to Oy, 10:30. binata na si Brixel. One time per week. McDonald's app download and registration required. Marami ng Coach, how do you chicks. plan on winning this Pac-12 football game? I wish it were as easy as winning Pac-12 prizes. Hold on, what? Buy 8 gallons of fuel with the My76 app and you could win a stadium seat cushion, a car sunshade, or a $10.76 fuel gift card. No! Yeah. Yeah? Yeah. You heard the coach. Buy 8 gallons with the My76 app at a participating 76 fuel station, and you could win from 1,500 Pac-12 prizes, including a trip for 2 to the Pac-12 football championship game. Make a minimum purchase of 8 gallons of fuel on the My76 app at a participating 76 location for the chance Sana to win all. prizes. See official rules for details. While Sana supplies all last. high school. Ayos, congrats. Sana all. Perfect. Galing talaga. Mathematician ka pala eh. naman. Masaya. Sasali si Black Amy. Yeah. Risky. Risky natin na. Mic check. Mic check. Check mic. Uy, para-parahas ah. Saya-saya nito. Oh. Goes. Nakamusta ka ni Brixel oh? Long time no play. Si Brixel. No, si Agent Ben. Si Brixel, yung bata na kalaro natin dati. High school na daw eh. San si Dexter, yung panay ako trip trash token. Si Spunik pala, si Spunik pangalan niya.
Hinahanap niya si Dexter. Uy, mamatay ah. What were you? Si Daily Flight kasama ko. Si Spoonik. Di mo malala? Spoonik yan. Si Spoonik yan. Si Spoonik. Si Brexel, Spoonik. Pre, laro ka bukas, pre. Laro ka bukas. Lalaro ka daw, Spoonik. Sali ka sa ano. May private lobby bukas. Private lobby daw. Madaming Kami kang mapapatay doon, Spoonik. Marami ka ring death. Tayo. Chicken na to, man. May bago update. May bago. Marami. 200 gig. Update ka na. Update ka na para bukas. Tatagalan ka niyan. Umpisa mo na ngayon. Natapos bukas. Oo. 200 gig yan. Roger, vehicle. Matagal ka na hindi nag-update eh. Grabe yan. Laka niyan. Saan mo na ngayon? Ten mo, bro. Dito na tayo. Ay, saan ba plano? Sana. Kukunin ko sana yung ano yun. Kukunin ko lang sana yung ano. Kelly. Akala ko alis tayo. Tara, ba't tayo dun? Kayo. Ano, alis ba tayo? Tara. Loot ko lang yung sa baba. Loot muna tayo. Wait. Tara. Loot ko na. Sige. Balik ako sa taas. Uy, crash ko yata sa helicopter. Saan ka na? Sa labas? Sa labas ako. Left side ako. Ikaw mag-drive ano? Babaan mo lang sa mga. Ikaw mag-drive? Let's go. Nakakatakot. Baka ano eh. Magkasala pa ako eh. "99 hours update." 99 hours update. Ang lapit. Load na tayo, pre. Ba't kagad? Ayos ah. Yung pera. China oil. Ano ba? Look yung gamit ko. Kalimutan ko na. EM2 ba? Tayo.
Ano tayo? Police? Police tayo? Try kami. Gas is inbound. Pala ka dun ah. Trophy system live. Field upgrade here. Friendly UAV overhead. I'll get us. Bili lang extra. Try mo sa lumber, man. All right. Someone else can move. Ay, lumber. Baka may tao dun. May UAV pa ako eh. Ayun, meron niya. Waypoint marked. Yellow house. Friendly UAV overhead. Yan na baba. Hope they like surprises. Bumaba to, pre. Knock na yun, pre. Wanna die? Nice. Panginoon, nakakaw lang. Disable, pre. Disable. Bumaba ba? Bumaba. Saan bumaba? Wala siguro yun. Center. Ayun o. May bumuhay dito. Setting waypoint. Baka yan yung kakampi kanina. Vendor marked. Ano. Floater oh. Victim spotted. Pangat, pre. Ay, yun naman. Hindi na mga klase. Sige, Lods. Spoonik. Good luck. May pera tayo. UAV tayo. UAV. Wheels mine. Ano, nasa likod ng bahay. Tumakbo. Time to play. Friendly UAV Dito. overhead. Bro niyo isa, bro kayo. Dala pa. Ay, What? mantikan pa ako. UAV ulit. Ayun oh. Meron pa dito, sa baba. Bila ko isa. Waypoint marked. Move. Gitar, susunod ah. Setting waypoint. Located a bounty contract. Tingin ko na to para mamarkahan. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Ilat pa nga oh. Waypoint marked. Move. Friendly UAV overhead. Friendly loadout drop on the way. Dami ito, pre. Time to Okay, play. Hindi, may ma-finish. Tatakbo eh. Patay. May dalawang team dun. Camping ako nun. Gas is inbound. Marking new safe zone. Papatayan, pre. Ano nila? Yun oh. Bounty target is down. Well done. Nice.
Meron pa, tumatakas Isa na. pa, may isa. Baka, siyang gago. Basag-basag na yan, men. Uy, sa likod, sa likod. Bahay, bahay, bahay. Patay? Maple pa kasi. Tapos yung mga mepal. Niubos na natin lahat ah. Nakatakas lang. Natin. Ayun. Dito pre, dito na naglululot down. Down pre, down, down, down. Nakasakay, nakasakay. May isa pa, crack isa. Crack isa, Asan, crack isa. saan? Dito, dito, dito. Sa Tumakay. green mark. Down isa sa isa. Ang bubuhay Ano, na malis yata. ni... Malis ni isa, oh. Nag-default yung isa. Nasa barn. Ayun na, nasa barn, nakita ko. Nawala yung na-down ko pre. Kaya sa ulit. Right. Ubus. Nasayang yung daddy. Everyone's safe. Staan? Nakapag-ghost na. Daming pera oh. Di pa ako nakapag-ghost. Ako rin, hindi pa naka-goose. Bibili rin tayo pre. Pa-selfie. Self. Wait lang. Mga airstrike. Polluted. Enemy UAV overhead. Baby. All ghosted. Located a bounty contract. Objective is to eliminate the bounty target. Tara, bili tayo. Doon ulit. Vendor marked. Saan na, nakakonstan. Anyone use that? Friendly UAV overhead. Hindi na ako selfie ko. Ito. Setting waypoint. Cluster binili ko. May UAV ako isa. Andyan na. Kaya. Rocket. Shit. Tanda na gago. Nice, Jer. Ano mo? Babaka kami dito, Jer. Babanggay mo pa ako. Always comes back. I'm more scared. O pa ay ano, kulang kami sa boy takas. Tangina, may tae, putang ina. May Daming tayo, tae, may men. tayo, men. Plate na, plate na. Ang dami dyan ha. Babaka, pre. Marked target. Rip them out. Tayo nga, tayo mo yan. RPG pa, putang ina. Grabe ko natin. Ay, nako, Teammates campers. entered the gulag. Surviving earns them redeployment. No hits on that run. Bumaba, pre, bumaba. No visual. Gas inbound. Safe zone relocated.
Tang. Hope they like surprises. Gun out. Wait lang, Jer. Wala kang backup. Sa taas na yung ingat nun, naka-RPG yung isa dyan putang. Surprises. Kain na naman. Oh, stun yung isa, stun yung isa. Sa baba. Sa taas, sa taas. Stun mo ulit, stun mo ulit. Ay, tangin na. Kain na, isa na lang oh. Fight to earn Uy, redeployment. shit. Patay sa dito. Gulag. You win this fight and you return to the front line. At If you gana lose, naman. you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Dito, so, umakit, tol, umakit. Stand by for redeployment. Thank you. Balikan natin nun, pre. Yan pa sila, step bro. Oh, dito pa. Same Nakakatahan spot, yun. nasa second floor sila kanina eh. Patay kayo isa dun, Ina patay nyo isa. ha. Patay kayo isa dun, patay kayo isa dun. Nice wipe, nice. Mabalik tayo dun. May bala box pa yung mga niyupak ang puta. Team wipe na? Team wipe? Sasali daw si Daddy, tol. Bro. Balikan ko yung gamit ko. Uy! Sasali si Daddy. Tayo pa? Lahat ng corners may tayo eh. May bala oh. Kaya nga, ito yung mga tayo yan. Baba ko na to ah. Some ammo. Anyone use that? Dami kong pera may self-style. Uy! Ito, hati tayo, Balik hati ka. tayo. Kaya nga. Spotted some cash. Bingo. Laki yung mga tayo dyan. Cash. Tailin natin sila. Inubos na ni step bro yung mga tayo eh. AT mine primed and waiting. Tayo. Uy! Enemy soldier incoming. Bumalik, Bumalik, bumalik! bumalik. Balik. Tang. Gago. Nice. Balik ka pa eh. Huwag ka kasing bumalik. Enemy UAV overhead. Bumalikan yung loadout. Ay, Ito, shopping daily, tayo. backup to. Kaya ano, daily flight. Ramblihan, pre. Walang bilihan. Balik tayo dun gusto mo. Tara tayo. Vendor Para mark. selfie tayo lahat. Out of the way. Tapos balik tayo dito. Pagtapos, Marvin Reyes. Yun. Good, si ano? Si Ray. Call me daddy. Nagabuhat. Gilods. Yung pera. Ito. May presyo ako. Kaya bili akong price. Bingo. Oh, sobra. Tara, balik tayo. Kailangan mo, hindi na. Out of the way. Wheels mine. Out of the way. Kaya natin bilog. Gas is moving in. New safe zone located. Nakafara pala ako. Ito, kunin natin to. Dito, sa malapit sa atin. Ito, bangkong. Hindi, wala na yun. Objective is to 10 teams sila, eliminate the bounty target. Tara, bundok. Bounty. Team ko yung ano. Baka may nakakamp na dito na. Naiwanan ko yung stun ko. May palit ko. Tutsa tayo dito, pre. Meron pa sa taas. Large caliber rounds here. Losing ground. Sino ba bala SMG? Sing bala lang.
Para ma-full ako. Thank you. Uy! Mampas ang pucha. Check ko lang dito, man. Okay, man. Akit pa dito. Rotate left ka. Hindi. Meron sa left nga, meron. Meron sa left, oh. Setting Ay, waypoint. may floater. Yun sila sa loob. Setting waypoint. Forget that. Pasok pa Dikit yun. na natin yan. Oo, pasok pa sila eh. Yung next na build. Kalaban niya ata sila. Ayun oh. Setting Bounty target is down. Well done. Talking down. Ang bantay sa kanan na... Ay, siya. Truck. Contact. Enemy vehicle. Sobrang ko yata sa kape. Nanginginig ako. Saka ba? Yeah. Seven teams na lang. Oh. Para sa atin. O may umiikot sa kanan natin. Got gas inbound. Safe zone Okay. relocated. Ipit naman. So far, Hit natin sila. wala naman. Loadout drop inbound. Ghosted na kayo? Oo. Oo nga no. Stayed na ako. Ghosted na tayo. Hindi ako. Namatay ako kanina, di ba? Namatay tayo, di ba? Oo, namatay tayo. Dito siya Buwan ko secondary. Oo nga pala, no? Ano, wala yung loadout na isa. May loadout doon, oh. May isa. Point marked. Move. Kotse There's pa. my next victim. Baka na loader natin. Nangyari, hindi bumaba. Meron pa putang. May ibang team yun. Down yun, pre. Ay, tangin na yan. Tangin na. 9 targets remain standing. Sort them out. Daya. You're down. 25 remain. Tara. Nag-offline yung gago. Call me daddy. Dito na ako, pre. Namumu. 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 Dito na ako, pre. Salamat po, guys. The Nurse Wanderer. Dead ka nga. Saan kang star ka mo? Send ka daw ng star, sabi ni Marvin. Request ni Marvin para sa akin. kahit 1,000 stars lang. Send ka daw ng star, sabi ni Marvin. Request sa akin. Kahit 1,000 stars lang.
Mamuna daw. Ba yung uwo? Ano ba yung uwo? Galing nyo. Raul. Ra, ra. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Alay ka mag... May kulot daw. Na. Warm-up's done. Time to kick this off. Tara, saan tayo? Sa Milby. Battle Royale. Milby. Got gas closing in fast. Milbase. Safe zone. Bro. Kaysa Milby. Tara. Sarap sa'yo. May tuloy. This one's mine. Clear to engage all targets. Objective is to eliminate the bounty target. Putang ina mo. Barrel pre. Ano, Taas pa tumatakbo. yan? Iniiwan ko. Ano, tumaba lang yan. Iniiwan ko man yung akong Ay, ikaw pala eh. Wala naman akong bahala. Uy, ano to? Anyone use that? Ayoko na to, Kaya na man. lang. Kailangan mo. Joke lang yung awa. Kailangan mo. Tinanong Sa'yo, pa, wala ano? pa nga. Kailangan mo. Kailangan ba? Ayoko na to, Yata. pre. Nasa Hey, gitna, pre. nasa gitna. Heading point for victim spotted. Tan, yun na. Isang squad lang yan, men. Pabakap tol. Down isa, pre. Pabakap na lang, pre. Stun na to, men. Stun Wipe, na pre. yan. Wipe na. Tara, load out. Ganda na galawan mo nito. O, to. Maganda galawan, Oh. ha? Wow, wala nang gumagalaw. Pera. Ito yun. May tayo, may tayo. Ta. May tayo. Sa atin yan. GG po. Hindi akong UAV, akong bibili ng UAV. UAV overhead. Wala na. Iwan ko yung peri doon. Yun. Nyo? Shit. Yun. Pwede ako mag-step. Chopper push tayo ulit. Sige. AT mine primed and waiting. Sulitin natin yan. Basic. Ito, tangina. Basic. Anong basic? Ano ito? Daily Basic flight. tuloy. Daily. Daily flight. Ayun may pababa. Pababa. Wala. Ito na lang. Tara, sama mo ako.
Tama mo ko. Ano to? Tama mo kami. Oy, iwan mo kami ah. Iwan mo kami. Wala naman eh. Ayun, Meron putang dyan. ina. Iwan mo kami. Tayo ka dyan. Saan pre? Bas. Saan ka Marvin? Park mo. Wala, chopper Patay. yun. Ah, chopper. Ay, chopper, ano yun? Yung ano. May tapa dito tol. Wala na. Wala naman. Tara, chopper, push na lang tayo. Tara. May Bounty extra tayo. pa naman UAV, no? Oh, tara. Wala pa akong UAV. Pera ako bibili. Pero dalawa UAV. Pera dyan. Ay, That seat's mine. Let's go. Pero dalawang UAV. Alright. Okay pa. Let's go. Friendly UAV overhead. oh, chopper oh. Yun Uy, ah. dito. Ayun, Tara. tara. Tingnan natin yan. Bago mag-loadout yan. Let's go. Ay, naka-loadout na to, men. Wala. Hindi pa yan na-load out. Ganun. Yun o, sa baba. Nakakaloha. God! What the fuck, bro? Pa. Uy, what the fuck? Uy. Ah, sa likod ang pucha. Wah! Tang ina, na-stuck kasi ako sa Survive tang and you can inang redeploy. Di ako nahulog. kayan. Tang. Sit tight, mate. You'll be out there soon enough. Yung kayan, puta. Gago, tinapon yung shop. Nawala yung anak ko, pre. Tayo na, pre. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Throwing frag. Like surprises. Stun out. Sustaining. Ah, kaka. Teammate redeployed to the AO. Naubos mo Patay na? na, pen. Wipe. Patay na. Nice. As wipe. Pero ako namatay, pre. Teammates What? done in. Tinakusan ako Return to nun. base. Kaninong loadout to? Friendly UAV overhead. Wala na. Kailangan natin mag-loot. Assault rifle here. Puta, na-loot na yun. Sniper rifle. Back off. Dito yung ano, Pero baril. kasi yung kanina ang putang. Bakas. Snipe. Ah, ito na lang kunin natin. Marking supply run contract. Loaded ah. Simot. Tanga, hindi nagpa-parachute ang gago. I'm driving. End of story. Pera. Marami pa ditong pera, men. Waypoint Saan kayo? marked. Move. Babalik kayong mill base. Oo, wow, ano. Di pa nasimot to, men. Ayun, pera. Time's running out. Get to the target area. Eyes on contract objective. Get to that ride. Friendly loadout drop on the way.
Sighting in on care package. Pwede na pala eh. Thank you. Back off. I'm driving. Yan. Bayad dyan, man. Gas is inbound. Mark the 170 mil. Mark some gear. Sana di pa nag-dispan yung barrel dito, puta ngayon. Isa lang load up. Ay, ito talaga yan. Di pa masyado na lot to, man. Iniwan lang natin to, man. Loaded na pa. Pero pa yan, pre. Hey, Tama. King, pre. Mark the target. Joke lang. Ito sa mga ano yun. Dito. Loaded. Yung mga ano, no? Yung mga butas-butas. Oh. Mid-power round. Mid-power Butas ng panty ng lola mo, man. Awit. Tangina mo, sabog ka na naman. Daily flight. Huwag ka na naman. Sa'yo eh, Time is up. Objective failed. bags pa dito eh. Really? Oy, UAV, Ay, pop ko tayo na. Enemy UAV overhead. Yun. Ito may heli dito, ano? Kung may tao dito. Roger. Ito dito, pre, oh. Ikaw na itong bounty. Six squad, oh. Saan? Six squad. Ito, heli. Truck na, oh. Truck na. Helo. Patayin na yan. Ano yan? Doon sa. Nice. Sabi ko sa inyo, eh. Wala Uy, na may eh. laban. Bro, ano ka? Bounty target has been Disable, marked. disable. Bumaba isa. Movement. 1 HP. Doon ko isa dyan. Wala akong makita, man. Saan? Nandiyan sa Ano akin. kay Jer? Sa may bus station, oh. Nasa hangar ba? Oh, down niyo yung isa eh. Patay na yung dalawa. Patay yung dalawa. Meron pa yan. Meron pa isa. Patay kayong isa. Dalawa na yung patay ko pala. Isa pa. Be advised, Nagkuturo. there's an enemy team hunting you. Quit ka, bro. Wala bigla eh. Kasabay na sila tumakbo kanina, man. Tatlo silang nakasakay sa chopper. Oh, Oo. down ko dalawa. Apat bali, apat. Ah, Kunin ko yung, Down, ilas ko yung ano, dalawa. yung nadaw mo malayo. Ayos lang, ayos lang. Saan kaya yun? Yung nadaw mong malayo. Patay na, pre. Nandito sa Ay, hindi, highway. oo nga. Dito. Nalot ko. Waypoint marked. Dyan, banda. We, wala Dyan, naman eh. Dyan lang yan. Wala dyan, di sa kabila. Waypoint marked. Dyan siya nahulog eh. Dyan ba yan? Wala akong makita. Uy, nag-snipe sa akin. Uy, shit! Sa likod ko! Sa likod ko sa Shot, bundok. shot. Baling ano, salt mine. Mark mo. Tara. This one's mine. Time to play. Mark mo. Paanping, man. Kita ka na, ito. sa ano? Ah, this one's I mine. hear you. So what? Never mind. Plan. Waypoint marked. Move. Threat mo to, threat mo. Pinatay ang bounty mo, bro. Pang, ano mo, alis na ako. Waypoint marked. Ano ba yun? Uy, ang galing naman mag-snipe, daddy. Malis sila, men. Dun pa rin, pre. Nandiyan na, pre. Dito na, pre. Dito na. See you. Harap na. Harap. Shit. Sapin ko, purple. Safe ako. Push na sa akin!
Die on my terms. I see you. Ito ako ang puta. Center. Malayo kasi pinakataas. Yung sniper pa rin, no? Oh, hindi. Uy, Ingat ah. Allied cluster strike inbound. Pupush na sa akin, men. GG. Punta sa amin, pre. Pero makapang ka Kaya namin. umiwas ako, men. Kampo na tayo, pre. Kampo na tayo. Abangan natin yung mga gago na yan. Tara, men. Oy. Yan, nasa hanggang siya. Waypoint mark. Safe. You lost the enemy may zone. king dito. Minag doon. Enemy recon. Nasa lang, nandito. Located a bounty. Oh, down. Let's hunt. Disregard Ah, that tangina, now. nakatago. Looted. Tago si Jimong. Sen, pamer ka? Wala, chambahan ko lang. Na-down ko lang siya. Banda dito. Taas eh. May iba yan. Ano sa matra? Dito sa taas, king. Kaso, walang voucher. Ano pa ako ah. Walang yung truck. Meron. Sa atin yung truck eh. Sa atin yung truck. Kaya natin, king. Tara, patayin natin yan. Patay. Bounty man dito malapit. Setting waypoint. Get to that ride. Forget that. Oo nga. Patay yung king, man. Abangan lang natin, men. Bababayan dito. Yung bounty nandito lang. Nakita ko. Yan. Time to play. Doon yung isa. This one's mine. Sniper ko isa. Oy! Saan yun? Ay, putang ina, sa likod ko na, sa gilid. Sa likod? Ay, Sa likod? putang ina, meron sa likod ko. Nagabangers, putang ina mo. Your teammate was sent to the gulag. Sa may wall, men. Dan dalawa. Sana lang yan, pre. Yung kalaban ni Ikaw, call me daddy. Teammate redeploying to the AO. Patay ka, pre. Tangina Patay mo. ka sila, pre. Dalawa. Dalawa pa? Dalawa eh. Apat pala yan. Shit. Isa bato pa rin na bato. No. May nasa baba. Putang. Oo nga Abang. eh, pumatay sa akin, men. Oo. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Isa na lang yung bounty, pre. Ah, wala nang kasama King yan? mo na. Ay, saka pa. Mag-isa na lang ba to? King, oh. Tapos na yung king, men. Ina mo, ito na naman pumatay sa akin kanina. Uy! Ay, hindi, bago to. Dami pala nila. Napeke ako sa king. Pare. Thank you support. Thank you support CSA. Ayos yung pangalan ah.
some target practice while you can. We're deploying soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy dropping into the AO. Tayo. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Right there. That's my hunting ground. Ah. Headed there. Kunin ko na to. Track identified. Baka naman tayo'y manalo. Nalo na yan. Lead na si Daddy. Objective is to kill them all. Hindi makapasok ang puto. Basta camp tayo, men. Tara, camp time, man. Huwag tayong rush. I want camping. May daddy dito. Field upgrade here. I hit Healthy daddy. target has been marked. I want PP. Libreng UAV pa. Tara, loadout. Out na. Ta. Tara. Tara. Spotted some cash. Bingo. Load to. Sabot ko na. Friendly loadout drop on the way. Ay. Copy knife. Friendly UAV overhead. Wala, men. Sa train! Bounty! Abulin natin. Wag na. Malayo. Kaya. Our mark. Punta ako dito. Tara, kanya-kanya tayong spot. Tama, putang ina. Kanya-kanya tayong barangay, men. Warzone, baka naman, specialist. Wag. Alam mo Ayaw mo kasi Kaya naman. iping Pin ko na eh. Pala. Salamat sa pabala. Mayor. Oy, self-revive, amen. Yan. Out of the way. Wheel is mine. Oy, yum. Ay. Iwan na nga kita, di kita mahanap.
Tahimik dito sa downtown ah. Field upgrade here. Yung taong Masira na pala tong downtown eh. Vendor Tapos pagka meron tayo ng kalaban na isa, doon sila at maglalabasan. Pag-ghost lahat. Biyak na pala to eh. Friendly UAV overhead. Ayun ka lang, Ako yung UAV. Time expired. We lost the target. ka lang nakita. sa building na to. Kaso ayaw ko. Nag-drone pa nga. Ayun, lumabas sila. Saan? Bumaba sila? Oo, nasa... Baka nasa labas mag-loadout na. saan, man? Nag-loadout na. Ano? Naka-loadout na? Oo, nakita ko yung loadout na kanina. Let's hunt. Ngayon ka tong bounty. Bili lang ako yun. Bounty target has been marked. Ano? Kill him. Power. Ayun na, meron dito man. RPG na naman itong isa putang. Nakagusto ata man, nasa heli. Yeah, nakagust. Balis. Saan? Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Dami na. Dalawa. Wala pa. Tatlo. Enemy UAV overhead. Your teammate has entered the gulag. Ano ka dito, bro? Oh! Kita ako. There's my mix. Meron sa akin dito ang marita. Taas ka ba? Through the gulag now. Fight to earn reinforcements. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. 16. You're up, soldier. Now go sort this. Ayun na. Stand by for redeployment. Nakagusto mga to, ito, naka-launcher si Gago. Found a launcher. Wala akong makita ang kalib. Oh! Tangina, hulog pa. Tara. Enemy UAV overhead. Putang ina mo! Girl! Pero kumain ka, putang ina. Tangina, bilang lumapas. Nagulat ako! Putang ina, sino yun? Sabi ko, kala ko kakampi ko. Your teammate has entered the gulag. Surviving Kalaban pala yun. redeployment. Enemy UAV overhead. Kulat ako, tangina, sumuba ako. Gago. Loadout drop. Ay, mga alam ah. Likod mo. Alam mo. Tubig. Ay, ang lapit. Putang ina, ginamit pa. Anong gagawin ko?
Bahala ka na pumunta doon, men. Mag-ano ako. Most wanted ako. Moving. Vehicle here. Ito na lang sa ano. Supply run. Forget Pero ikaw. Kalaban dyan eh. Ari? Oo. Sighting in on care. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Then get in the safe zone. Katambay sila dyan. Kanina pa sila yung mga yun eh. Putang ina mo! What? Ang lakas naman bumim nun. Matay ka. Thank you, Insyong. So. Ano nangyari sa King? Namatay? Ay, sayang. Di-spawn yung baril ko. Ang baril ko yan. Pingo ko ng bayo, men. Ay, babaharap mo. Tarap mo. May binuhay. Sa kabila. Malayo, malayo. Banda dito. Spotted some. Sila na muna. Sila na. Daily flight o. Sila muna kayo. Go, Daddy. Sila muna. Daily muna. Daily muna. Pera pa dito eh. Baka may pera eh. Ang wata may pera. Kasi namatay ako ng ano. Wala, kulang pa rin, shit. Kasi may 3,000 ako eh.
Puta, may binuhay pa dito. Buy station identified. Saan ako bababa? May gamit doon, man. Sa loadout ka na. Kaya dito muna ako. Oy shit, nandito siya! Ay, putang na. Kanina pa yung mga yan eh. Yung mga tumambay dyan sa may ano. Bangko. Ay, ano ba yan? Bangko ba yan? Huwag mo na akong buhayan, men. Ay na ako dito. Buhay ka naman. Nuna ako yung nasa taas, man. Yun, buhay. Ganda ng reticle na yun. Bounty target is up. Let's get it done. Ayan. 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 Oh, may truck pumunta sa buy station. Ito, 500 pa. Ay, kompleto na. Pera natin. Buhayin natin si Daily Fight. Tangina, ayaw akong tigilan dito, men. Enemy UAV overhead. I-drop na pera din. Drop ko na dito yung pera. Spotted some cash. Bingo. We're a best. Save your chest. Putang na, sabi ko na nga ba. Hindi na ako tinigilan, men. Hinabol talaga na ako. Kulang pa. Nandun sila. Dito kaya, dito. Setting Boom, waypoint. boom. Boom. Enemy UAV overhead. Ito plates ba yan? Plates ah. Ha? Oh, oh. Plates, plates. Shit. Wala na, looted pa. Dito pwede pa, oh. Ate, meron. Ay, mamatay ng bounty. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ako sa bubong. Wala, mamatay ng bounty. Maraming pek-pek yan. Tulong. Ay. Pera yun, may pera. Wala. Nice one. Bubuhay siya, men. Tracked by an enemy team. Stay Oo, sharp. You know. sana siya. Spotted some cash. Bingo. Ilan baka may kasama? Doon. Setting waypoint. There's my next victim. Oh! Kunin mo baril naman yan. Nasa tawid nila tulog dito. Patay mo? Sa ano, sa bus station? Tao doon eh. Bus station? Tao doon? Oo. Doon din Kanina. sa tawid. Waypoint. Ay, no. Begin test spotted. Tao na dito. Yun sa inyo, may tapa. Yun, patay niya. Meron sa harapan namin. Nandun Dito. na. Waypoint. Waypoint marked. Move. Ano pa rin napatay nito? May pa rin dito. Tangina, nasnap ako. Saan ka? SMG marked. Everyone's Sige, pre. steady. Nice snipe sa puno. Okay, okay. We're a Ayun, ganda best. ng baril yan, pre. Plates pare. Waypoint marked. Oh, sige. Ayun na. May bala ka tol SMG. Saka Enemy sniper. UAV We're a overhead. best. Save your chest. Sniper oh. Who needs small cow? I-camp nyo na yan, men.
Open. Meron pa dito, box oh. Waypoint marked. Tingin ko lang dito. Move. Kakamatay ko. Lakas pa car ngayon. Ayun, meron pera na. Ano, buhayin Tara, natin tara. si ano. Opera. Ah, may parang. Large caliber Ito to. rounds here. Pakidrop na lang. Eh, cover kita. Kaso walang beng-beng. Merong rocket launcher doon sa may bus. Car dito sa taas, pre. Taas lang. Safe ako, pre. Saan taas? Wait lang, hanapin mo. Kalaban na sa taas? Pangina, kunin ko na nga yung loadout. Bahala na. Huwag yun na akong buhayin. Tama na. Ana, sobra na. Sobra na. Ano, nagsisnipe na. Tudelo. Armor, pre. Kala nyo armor? Meron ako extra. Meron dito, meron dito, meron dito, meron dito. Binabaril niya. See you. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Meron dito ah. Setting waypoint. Down yun, pre. Down yun, pre. Likod din, likod Sarap din. natin, sarap natin, sarap natin. Down yun, down yun. Friendly loadout drop on the way. Armor, man. May armor ka, Jer? Ah, meron. Yun na. Wear a vest. Down, dalawa. Dalawa na down. Nice. Baba mo armor, pre. Nasnipe ako sa likod. Nandiyan yung isa, nandun yung isa. Sa likod lang, sa likod. Umepal yung nasa likod, man. Si Paco. Safe. You lost Punta ako dyan. Ingat ah, may mga pagod ah. Ha? Dito. Okay. Diyan. Waypoint marked. Down ko yung dalawa dyan. Oh sa kabilaan. shit. Okay. Wala may tao? Meron. Down ko yung dalawa dyan, makabilaan. Ayun, nasa baba na ata. Die in the next. Nag-ano sila eh. Sumusugod na eh. Ba't ayaw ano yung shit? Shit ha. Ay, Pero, bakit? ang ay na dito na. Babader. Call yourself a killer. Get back in the game. Makaporma. Wait lang, Dale. Light up lang ako. Tol, barilin mo, Jer. Jer, baba ka. Light up lang ako. Comes back. Oh, shit. Ala. Ay, shit. Patay. Wala na. Dalawa sila. Under fire here. GG. Kita yung pa ako. Ako pa yung nabuhay. Saan ka, Jer? Sa bubong. Pag bumagi. Ayaw mo na. Pitin ko na lang. Nandito sila sa may ano. Wala na, hindi ko na pin. Tatlo pa sila eh. Pagka-camp na ako dito, men. Ay, apat pala sila, apat. Naka-loadout kasi. Ano yun? 32 kills na yan. Sa akin yung 29. Woo! Kasi- Ano yun? 32 kills na yan. Pre. Stairs. Abangan mo dyan. Dyan, blind spot yan. 25 remaining. Huwag ka mo nang, ano. Yan. Dyan. Pan mo, Mabs, apat yan. Nag-zip. Suicide naman ako eh. Shit, nasa taas na. Nasa taas yung isa, nag-zip. Pero may nasa baba ata. May nasa taas, Patay yung isa. Makulit na ito. Hindi na alam kung saan mag-ano, ano.
Click. May nasa pinaka-bubo mo. Nasa taas Kaya mo nga. lang. 89. Ten remaining. Keep it up. Lupa. Baba mo doon. Baba na ata. Kuha mo high ground. Mas baba, right. Lampasang kang plates yata eh. Let's go. Stand. Apat. May nasa gilid. Ay, puta na naman sa gilid. Clutch game sana oh. Hintayin ko sanang sumilip, sabay snipe, tapos pagka binuhay, snipe. Ay, putang ina, ang dami pa pala. Kung ino naka-film. Yung bagong baril, Laro Mara. Lara? Last game na ako, last game. Ako din man. Yeah, ako na din. Coolings pa bukas. Diba nga ako bukas eh. Tatrabaho dili. Market Mall, pre. Saan? Hudson Bay. Hudson's Bay. Bro. Gago sarap pag nakaw dun, man. Easy, bro. So easy, bro. I was like, yo, what the fuck? My friend, he did it, bro. He was like, what's up, bro? I was like, nah, bro. I'm not doing that shit. I'm good. I got money on me. I got discount, bro. So I'm good. Sarap pag nakaw. Pero wala na. High school days, no? Oh, high school, man. Nakawan nyo naman ako. Padala nyo dito. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Sino pumasok, men? Ha? Sino pumasok? Sa ano, bonus. Ano? Wala Sa ako. bonus McDo. Bonus. Ikaw ba yung tagagawa ng chicken nuggets? Tangina, McDonald's yan, reklamo ko minsan. Tangina, kukuha ka ng large meal tapos bibigay na french fries dun sa large meal. Konti. Enough practice. Time for the full thing. Pero nga, sir. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Tayo. Tara, may iba naman. Alat. Tara, tangina. Patay-patayan na to. Nakakayabot kasi pagka nakaload at walang tao. Eh, ba't naglalag? Sampo siya.
Naglalag kayo? Ako lang. Wala. Deal. Hindi na po sa akin sir. Dami. Lalag ako. Your primary Ano objective sobrang is ka to dyan? kill them all. Ay, NA. Ano eh. Ang dami dun, oh. Yun, okay na. Kanina pagbagsak eh. Doon dalawa. Nice. Meron pa isa. Dito saan. Doon isa. Yeah, last day. Nag-res yung isa. Nag-res, nasa taas. Ayan na. Call yourself a killer. Get back in the game. Last hit yan, puro mag. Putang ina, dami pa nila. Tatlo pa na sila, men. Naka-res na. Kompleto pa sila. Apat pa sila, men. Ay, kakampi pala niya. Akala ko si Daily Flight. Katabi ko lang yung kalaban. Tatlo yun na doon. Sabi mo, isa na lang. Apat sila, men. Na-res na. Yan. Isang team na lang. Iba yung napatay mo. Ibang team yan, men. Isang team na lang. Ibang team yan. Watching your enemy is a relative waste. Sana lang Palaro pre. mo, men. Tatlo yung nakatutok. Tapos, inayaan nila yung bumubuhay. Sana lang yan. Isang team. Team na lang yan, ah. Ready to fight. Reset. You're next. Pero napatay mo sila. Ay, ano, ano yung kill sa'yo? May pumush din sa kanila. Win here and you return to the front line. Yung pumush sa kanila eh. Nasa labas na. Akala ko kakampi. Chingwai lang. Wala. Sa likod ko kagad To ah. earn your freedom. Tampers. Looking at the personal win. Bilis. Not over yet. Your team Putang ina mo. by your release. Wala pang contract dito. Bilis na. Get to that identified most wanted contract. Reason, men. Ayan, oh. Talagang binibait, eh. Pero dito mo. I'm trying. Ano, sadya? Oh. Nasa ilalim yung team. I'm flying. Ay, na meron nasa taas. Ano to? Wag. Boom! Sila, men. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. I'll get us here. I'm flying. Death from above. Trabaho ka, men. Trabaho ka, men. Trabaho kami. I'll get us Yan, here. trabaho. Ng pera Trabaho eh. ka. Ayan, Bax. Trabaho. Trabaho. Yan ang tinatawag na trabaho. I'm flying. Death from above. Uy! Uy, orange. Ang kapal ng pera.
kailangan makakuha ng special child. Special child. Special child. Merong orange box dito. Ito bro. Saan? Sa taas, sa taas. Sa taas, sa kabila dito sa taas. I'm flying. Death from above. Orange box ang puta. Ayun oh, orange box na. Cheater na puta. Cheater, alam. Ping mo lang. I'll get us here. Lag. Hello daw tayo. Oops! Yan, mucho trabaho. Poquito dinero. I'll get us here. Mucho trabaho, poquito dinero. Aid station. Loadout na, mucho trabaho. Tangina, tapos di mo na ano, no? Boom. Daily flight. Daily flight na lang. Tapos ah. Uy, recon tayo. Mucho trabaho. Magka-camp na lang tayo. Last game na to. Oy, recon ba? Kunin ko yung isa. Mamaya na. Sige, Mamaya kunin na? mo na. Pero Mamaya mamaya na? na natin Oy. tapusin. Tapong ko kaya Ito, sa box. tag-isa kayo. Friendly loadout drop on the way. Move to the next area and secure the perimeter. Hindi makakya dito. Hindi mo na ako Putang ina, mali magsasnipe. po yung loadout na kuha ko. Bili ka ulit. Hindi mo na ako magsasniper. May sniper nga ako eh. Doon mo na ako sa Mamaya baba. na. I'm flying. Death from above. Friendly loadout drop on the way. Hello daw to. May loadout dun dito. End of story. Ano Wala, yan? ma- Hulog ng langit. Sagot ko na to. Kaya na, salamat doon. Gas is closing. Luda. Uy, malapit lang. Meron na akong 1 minuto para mag... Back off. I'm driving. Ito, Jero, Jero. I'm trying. End of Death story. from above. Wear a vest. Save your chest. Putang ina, ang bilis ng ano, oras. May ipit pa ako sa loob. I'm driving. All right. Someone else is running. Ay, putang ina, kailangan ko na lumabas. Putang ina, may ipit pa ako dito. Di pa ako makakuha ng loadout. Kailangan ko nang umakyat, daddy. Trophy system live. Feels victory yet. Recon intel secured. Solid work. Doon ba natin isang recon? Sa taas? Setting waypoint. I'll get us there. Putang ina, hindi ko pa nakuha yung ano, loadout. Haba ang kuha ko. Ay, putang ina, hindi pa nga. Haba ang kuha ko. Ay, hindi nga. Get that on the recon contract. Move to the next area and secure the perimeter. I'm flying. Tara, Mark. Upgrade here. Tara, mabilisan. Uy, nasa baba pa lang. Hindi, nandito lang sa akin. Pa mo lang dyan. Ang panahulog ah. Diyan mo pa ng sniper. Recon intel secured. Boss, na Selfie na kayo nun. Hindi na. I'm flying. Bibili mo na ako. Ano, punta ko na tayo Oy, downtown. selfie. I'll get us airborne. Uy!
Sabog na yan eh. Na. Uy! Pakain mo eh. Uy! Back off. Pasabog din eh. Oy, sarap ng kape. Kaingi. Tara, pasok na tayo. Dito tayo. Sa gitna. Tingnan ko extra. Last game. Last game, 30 kills. 30 kills Ay, tayo. extra cash mo. Ay, ito. Saan ka? May air ka? Last game. Tigsana Meron lang. ako. Air pa yung air. Ito, 150. Mid caliber here. Tara na, game. Ganun po. Mag-camp na tayo, man. Never mind. Alam, kunin ko lang yung sa ano ko. Forget that. Mid cal round. SMG ka man para. Ah, Oh. Tigda dalawa. Yan, Jer. Saan ba tayo? Wala sisiyan, ha? Ah, sa gitna na tayo? wala sila. Tara. Salanan mo eh. Putang ina, nalobat pa headset ko. Ganang ina. RPG, please. Bala. Hoy, Ay, may wala ako. nagpuputukan. Wala. Oh, jailbreak pa ang Oh, pucha. wow, tara, papatay tayo. Get ready. Jailbreak. Oh, ang dami. Sa taas oh. Ay, wala pa pala. Ayos dito ah. Jailbreak is active. Watch the First sky. aid here. You know, First aid here. Hello? If you're dumb enough to need it. Hindi polluted. Specialist. Na. Enemy UAV overhead. Ano makakuha to? Safe zone relocation. Pas na to. Uy, ito ako nasa taas. There's my victim. Broken siya. An enemy team is hunting you. Stay alert. Uy! Ayaw pala ng ano nito. Nakakawala. Ano, putang ina, nandiyan ako, Jer. Sa Enemy UAV overhead. Dito ata. There's my next victim. sa ilalim yata eh. Nasa taas. Nakita nga. Victim spotted. Ere. Pamark na, pa-blue mark. Pamark. Patay siya. Ayan na, dalawa sila dyan. Sa akin, Nandyan. sa akin. Oo. Isa na yun. Get to that ride. Saan na? Yung isa nasa taas eh. Di mo ba? Dito. Ayun, nag-i-snipe sa ano, tall building. Uy! Dito, sa likod. Ang ina, dito sa akin. Uy, saan yun, sniper, man? Di, wag dyan. Bayan ko si Jarwet. Enemy mark! Nawa mo yung daddy. Putang ina, wala kasi Hey, akong thank you. pops eh. Putang inang yan. Pwede ko bang balikan yung ayun? Hindi na pala. Palaban dun. Sayang dito, men, no? Tatlo pre, apat pre. Dami pre. Dito, men, dalawa Ay, lang shit. yan, no? Dami dito. Nasa taas sila. Kaya nga, dami dyan. May gamit dun eh. Nung napatay ko kanina. Nasa taas ang pucha. Dami.
Kompleto. Meron dito, yun. Waypoint marked. Never mind. Move. Ay, extra complete Dale flight. Ito lang. Saka na lang isang baril mo. Good idea. Wear a vest and save your Oh, pistol oh. Marking hand. Sige lang. Salamat. marking handgun. Ayan na. Nasa taas doon. Bumili ka, may mabili. Uy, dami. Ayun ang mga baril, oh. Di ko may kalaban eh. May kalaban dyan. The whole team. Daddy, oh. Ay, putangin na mo. Patay ko na isa. Sa dalag na yan. Dala pa. Dito ako sa taas man. Ay, bumaba sila. Sa akin, pre. Soldier, sa akin, sa likod. Got your back. At least it's less heavy on it. Oy! Dari sa tangin na. Dari sa May isa pa sa akin, sa likod ko. Papunta na sa'yo. Dito Ay, na. nasa amin na. Patay na kami. Ito na naman yung bumatay sa akin kanina. Ay, bumuhay siya. Mag-isa lang yun, men. Mag-isa na lang yun. Tang ina kasi nalobat headset ko eh. Dami dyan. May dropping. Sa right. Yan, dyan lang. Yung pera, bro. Sarap mo. Step, bro. Pera, tol. Ito. Si ano? Si Call Me Daddy. Kahit sino na. Ikaw na. At iwi natin yun no. May gamit pa sa taas? Oh, meron. Oh, meron. Madami. Ayan, sa inyo gitna. Meron dito man. There's my next victim. Yung Low sniper ko, sniper. men. SPR. May spear ako eh. Ito, spare mo. Sniper rifle here. Ala, akin yan. Everyone's safe. Yan na, pues. Wala akong sniper, man. Ito yung bagong baril. Ay, hindi. Ito. Dito. And a play. Putang Saan ina mo, baba? di pa kita na down. Nandyan. Bumuhay. Sa kabilang building. Victim spotted. Ano, nakatayo lang Marjo. Saan? Sa building. Tama. Putang ina, di ko pa na down. Ano, nasa baba. May nagda-drop. Patang 1 HP. Dito. Saan? There's my next victim. Never mind. New plan. Uy, naka-drone. Bahala to. Baba na loaded. May nasa baba. Sa heartbeat, may nasa baba. Plus advert ka. Dalawa, 12 meters. Ingat sa baba, Mars. Baba lang. Dito na. Dito ako sa kabila. Dito, pre, sa Ingat. baba, pre, baba. One shot. Patay siya, patay. Wala na. Mabuhay ata Yan, natin. pumatay sa amin eh. Paboy na balabak isa, ko. okay ang pera. Ay, bumuhay ulit. Tangi ng buhay ulit to. Ito. Ang kapal ng mukha, nag-loadout pa. Bumuhay ulit ang gago. Ito, pera talo.
Ano. Putang ina mo, nahulog ako. Wear a vest. Save your chest. Ano. Enemy soldier. Mag-aabang na ako sa sa elevator. Mas dito sa, may packet sa atin, tol. Sige. Wala. Meron, 5 meters. Oy, nabuhay ba? Thank you. Meron nga. May mga weapon ba dyan? Shaole. Napatay mo kami naman. Got gas moving in. Nandito sa akin, sa baba ko. Patingin sa elevator. STG? Nandito siya. Waypoint marked. Move. Yung gano'n sa baba ka? Pre? Nandito na sa elevator. Ito. Wear a vest. Safe. Never mind. New plan. Victim spotted. 1 HP yan. Putang ina, May bala ba? tamaan. May bala box pa ako lang. Kailangan ito mag-load out, pre. Ito, naka-sniper. Walang bala. Kailangan ko mag-snipe. May bala pa kayo? Tol, ba't? Ito. Wala. Ammunition box. Tol, ba't? Meron sa baba natin. Meron dito, dalawa. Patay ko isa. Relocate. Tol, pamark na yung ano. Pwede pag Nandito. pabantay sa load out. Heading out. Meron dyan, may pumasok yun. May pasok. Putang ina mo, nahulog ako. Fuck that. Pre, pa sa load out, pre. Sige. Meron dyan ha. May tao sa loadout? Wala. Ayun, nasa gas station. Ayun, tara. Tulungan natin si Bams. Daddy. Sa akin, patay ko isa. Hinabol ako. Nasa akin? Meron dito sa akin. Oh shit. Tangina, may dalawa pala sa likod ko. Hindi na, maling baril pa yung nakuha ko. Meron sa likod niya. Meron sa likod niya. Pumatay sa akin. Hindi pwede kayo. Lugi sniper dito. Meron pa dito 40 meters sa akin. 40 meters sa taas ko. Sa akin. Oh. Yan yung pumatay sa akin eh. Tangin ng gas mask yan? Advance kayo. Tangin ng gas mask ang puta. Na-animation pa ako. Tangin na. Advance ka na sa gitna. Marbs. Clutch mo na yan, Marbs, ha? O yun, may tao. Ay! GG mga lads. Bukas ulit. Patay sila.